Yun guys, magandang gabi po. For today's video po is magluluto tayo ng dinengdeng na puso ng saging. Yeah, sarap. Sa bunganay. Ito siya guys. Ito po siya guys, nahimay na. Tapos magpiprito muna tayo ng tilapia. Ang sahog. Ayun, nakaroon na tayo. Prito muna natin yung tilapia. Bali may mantika na siya guys, yung pinagprituhan din namin ng karne kagabi. Bali nilagyan ko lang to ng asin tsaka magic sarap guys, pagpalasa niya. Pero isasahog din natin siya. Lagay na natin yung tilapia, prito muna natin siya guys. Ayan guys, habang napiprito tayo, maglagay na tayo ng bagoong dito sa mangkok. Panlagay natin mamaya dun sa dinengdeng na lulutuin natin. Ayan guys, balik na rin natin. Ako na natin. Tapos magpapakulo tayo ng tubig. So yun guys, kumulo na siya. Lagay na natin yung bagoong. Tapos lagyan natin siya ng konting magic sarap, palasa. Tapos lagay na rin natin yung nito nating tilapia para lumasa. Pakuloan natin siya ng mabuti. Tapos tong isa, kalahati lang daw ilalagay ko kasi ulam ni Mrs. yung ulam ng asawa ko daw yung kalahati. So yun guys, pakulon lang natin siya ng mabuti para lumasa siya. So yun guys, kumukulo na siya. Lagay na natin yung puso ng saging. Takpan lang natin siya hanggang sa lumambot. Tapos pwede na natin siyang iahon. So yun guys, tikman lang natin yung lasa niya. Kung tama lang yung iba niya. Tama lang. Sarap. Pwede na to. Takpan na natin siya guys. Yun.
guys, kain po tayo.